Okay, time check. Nasa Baknotan na tayo. 6:40. Mataas, mataas. Sumano kami yan. 750 ka no, isang nga puno. 750 sir. Ganyan talaga sila maglagay. Tignan mo tong sa akin, dadagdagan natin. Sayang lang ang oras ko sa traffic. Sobrang nakaka-bad trip. Baka hindi na maulit pang muli. Ilang oras na akong nangangawit. Ako'y nag-aalanganin. Baka bigla kang umuwi. Baby, pasensya na, nananaginip pa. Hindi na para isisi sa iba. Kung pwede lang lumipad sa EDSA, hindi na nga maghintay pa. Bakit ganyan? Ang dami naman naging pagmunan. Ba't tila ang layo kahit nandyan ka lang naman? Takot na di maabutan kung tumigil ang mundo. Handa naman subukan kahit maipit pa ako. Pangilan na ba ako sa pila? Pwede bang maunan ako? Promise di papadalo sa manliligaw mo. Baby, pasensya na, nananaginip pa. Hindi na para isisi sa iba. Kung pwede lang lumipad sa EDSA, di na nga maghintay pa. Ano masasabi mo? Sulit. So we are here now at our hotel. If you're asking for a discount po, sir, ibibigay ko po dun sa final quotation. Sea, sand and sun. 6, 7. Sir Morris. Beijing, Sir Morris. Saan ba tayo? Sa Cebu? Sa Palawan, Surigao, Boracay. Uy! Dito na tayo sa Boracay. Dito tayo sa Boracay. Saan tayo? Insan? Tika men! Saan? Welcome to Boracay. Welcome to Boracay. Lipad tayo sa Palawan.
Sergio sarado. May medyan da, dati pa na. Uy, dito na. Baguio! Gibat ko nga eh. Cebu! Damot eh. Ay, ito lang. Bagmaw. Uy! Ayun mo! Anta kay Jai? Bakir? Boracay kami. Boracay tayo na. Bagyo? Maganda kanya. Bagyo ay. Kapaling ako yung bit ko. Jump to Baguio. May mati view natin Cebu ah. Wi-Fi. Welcome to Boracay. Ay, kiwa ko da. Ano dati ko? Ayan eh. Dan. Sa yung CR natin. CR check. Check. Malinis. Pwede kang magsalsa. So yun, kakain muna kami. Sa labas. Yun mamapahinga. Bakit ganyan? Ang dami naman nagpagpahunan. Ba't tila ang layo kahit nandyan ka lang naman? Takot na di maabutan kung tumigil ang mundo. Handa naman subukan kahit maipit pa ako. Gan. Gawa ko may pansa. Bakit ganyan? Ang dami naman nagkikipagpahunan. Ba't tila ang layo kahit nandyan ka lang naman? Takot na di maabutan kung tumigil ang mundo. Handa naman subukan. Bakit ganyan? Yeah. Ang dami naman nagkikipagpahunan. Ba't di Oh, good morning. Chismis time. Ayun oh. Wala kaya na. Ano tayo styrofoam mo pagkamag. Lechon de leche ya. Bulog. Okay. Wala man dong. Nakapasawang ka niyang dati. Video may sila. Bawi na natin madamdama siguro. Damdama, damdama. Roadman. Wala si Vice ganda. Let's go to La Union. Okay, let's go. Come out of the phone. I'm breaking hearts and I put them in chrome. Swiping, no swiping. These bitches be stealing my tones. Stealing the charts type of shit that I'm on. I might go Vince and Skeleton. You know a bitch like me get cold. Icing out everything I own. Came from the bottom, I brought my twin with me just like feeling Leo. These are hoes watch me on replay,
playing replay just like it's a real. You know I stay real. I give a fuck how you feel. I might go yellow or black on Margiela. I cut through the paper, I'm killing the bill. Status a hoe. See me in person, she stuck like a pose. Sit in the corner, I'm rolling my blunt, cause I heard these little bitches out here wanna smoke. When you start earning, they be like, gimme. When they start turning, just like they Timmy. What y'all mad at B for? Why? Cause I'm pulling these strings like Lenny. Rock out soon as I get on the stage. Open it up, we bout to rage. Yeah, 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 yeah. Can't be my equal, girl, we not the same. Everything pretty, I do what I do. Self-esteem drop when I step in the room. Damn, watch it, I know that wasn't cool. Fuck it. Wala. Sarado na. Ay, hindi